the bad guys. My mom sacrificed her life for this city. I won't let anything happen to it. Keep it up until you're as brilliant as me. Hellside! First blood. An enemy has been slain. Enemy double kill. Paano nga patuloy? Bullseye! An enemy has slain. The gun represents justice when pointing at the bad guys. I would never back down. Phew! Kumain ko na yun. Dapat ako. Push first. Okay. Initiate retreat. Target locked. My shot. All enemies have been slain. Initiate retreat. Okay. Request backup. Okay. Ja! Ha! I'll bring you to justice! Hey! Stop right there! Target locked! That once little girl. Now I know better. I'm stronger. Susunod ka? The gun represents justice. When pointing at the bad guys. We can do it. Other huge troll. One little girl. Shine! Always get your own path to grow. Let the shining star show you the way. Oh, you can just do it. Your team destroyed the turret. Listo. Killing spree. Sana daw. When pointing at Game bad boy ka guys. na. Gather ammo. Itong apps. Dito ay clear ka. We can do it.
Sa labas ang luludingan. Bugos ng cellphone. Kasulod ka na kasulod. Yan. Your team destroyed the turret. Ano na? Ito na para ito din. Balik ang tuhon ko. Da. Okay. Always finds the target.
pag... Save someone this time. Mano ko siya. Kuha nito na. May kalaban ito. Now I Ang tayo. destroyed a turtle. Tapos sa kalaban. Pinakmira ka naman chance para tiraron. Initiate retreat. Magandang technique. First skill, third skill. Gun First skill nga ni punta ko nito ng winning is dead. pag-sprint. Second skill, amal ko pang ice. That one little girl is gonna save someone this time. An enemy has been slain. Hey! Come on! An enemy has been slain. Kapag sa kubot, ipag-kubot. Ano pula? Pwede ka makasakop kung may minions. Atong nga turret ba ipag-do? Kasi yung nagtutuan ba na yung kabalik? Kaya mo siya. Our turret is under attack. Pero na live, ang sinyo. Meron mo siya. Okay nga. Nangarap ko kung. Ay, naglulugay siya pag pumil ko. Ay, huwag eh. Ito po na ito. Kaya nagkakasbit mo. Balik ba? Balik mo yan. Pag pinadaraw na ka. Siyempre ka ba? Pag natira ka nga ni, nasolo mo yan. So kung hindi mo kaya, pag tinira ka, sinulong na ito hiya. Mabalik ka. Dahil nga na kailangan na, ilisog ka rin, mamatay ka na. Kailangan mo itong technique kung kaya mo yung kalaban na pagbira na mo. Pero kung hindi ka itong light. So ito, paano na-plus eh, para gamugas din ko. Team destroyed a Yung turret. skill mo, pindutot na plus mo. Nagawa yung skill. Pwede mong gamiton. Gamitin daw. Through science and video. Kakamping na din. Out na tulong ang mga light. Tumut mga computer na po taban. Pati rin naman yung team. Usang gibel pa. Tapos utak. Slain. Great eyes, bro. Ito, pampapresident dapat i-game mo lidong. Ito ka ng lidong. Lidong sa lidong. Nakakontrol mo mag-play lidong sa hain. Pinutan mo result. This time. Palitan ni Craig sila. Open fire. Ally has been slain. One little girl. Mom sacrificed her life for this city. I won't let anything happen to you. Your team destroyed the turret. Your team destroyed the turret. Target locked. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Pag sa chip. Kita mo kami kalaban. Kailangan hindi kita kasama pa kayo ganito. Hindi ka sa hay. Natago nila grass. Hindi ko ang namin gawa. Killing spree. Victory! Victory. Ini nga, blooded sila ram. Life lagi hapon ito. Kung ano itong tower, ay nablo. Ini sa inyo nga bulong ayun yung concept. Ako kan ito, parang ito yung life nga blue. Yung life. Pag naubos ito na green, para na. Teka na. Ang blue man, ano mo ito niya? Parang quality, parang booster. Hmm.